Hello everyone! Kamusta kayong lahat? Ayan, nag-slice ako ng chicken dahil magluluto ako ng chicken butter or buttered chicken. So ayan, dahil yun ang paborito ng aking mga alaga, kaya yun ang lulutuin ko ngayon. So ito, in-slice ko muna yung ang ginamit ko is breast chicken. So, ayan, slice ko muna. And then, pagkatapos ng slice na yan, ay lalagyan natin ng mga, yung sinasabi nilang baharat. Yung 7 spices sa kanila. So, hindi talaga yun mawawala sa kanila. Ayan, tapos na lalagyan na natin ng ating mga sahog. So, ayan na siya. And ang unang ilalagay ko ay yung ating lemon. So, kailangan lagyan natin ng lemon para hindi siya malansa. Diba? Either lemon or vinegar. So, ayan na nga. Lagyan na natin ng mga andami-daming mga baharat na ito. So, ayan, meron akong chicken curry. Not chicken curry, curry para sa lahat. And then, curcum. At yung mga 7 spices dyan na nilalagay. So, let's start. Lemon muna. Ilalagay ko yung lemon juice. Ayan, nilagyan ko ng lemon juice. And then, lemon juice yan. So, guys, lemon juice muna. Ayan, piniga ko yung lemon juice. And then, lagyan natin ng asin. So, ayan na nga. Lagyan na nga natin ng mga baharat. Yung 7 spices na nilalagay nila. Ayan. So, ganito ako magluto ng buttered chicken. Minamarinate ko muna itong ng 30 minutes or 1 hour, ganyan. And then, ilalagay ko ito sa ref. Then, mag-ayos-ayos lang ako sa taas para maya lulutuin ko na. So, ayan, nilagyan na natin ng mga 7 spices na mga maanghang. Dito kasi mahilig sila sa maanghang. Kaya, pag nagluluto, lagi talagang meron yung 7 spices na yun. So, ano-ano nga ba yung mga 7 spices? Siyempre, meron tayong chili, meron tayong chili powder, at saka yung paminta powder, yung ano pa bang chili na yun? Basta, may chili, yun na yun. So, ayan na nga, guys. At paghalo-haloin natin. Ayan, nilagyan ko ng curry. Ayan, pag nagluluto din kami, dapat meron ding curry. So, yung curry na yan, hindi lang sa chicken, hindi lang sa meat, sa lahat ng ulam na niluluto ko, nilalagyan namin ng ganyan na curry. So, ayan, lagyan na rin natin ng olive oil. So, dapat olive oil ang ilalagay natin dyan. Ayan, guys, kukuha muna ako ng asin. Ayan. Lagyan natin ng asin. And then, estimated ko lang din yung paglagay ko dyan. Kasi, pag damihan mo, maalat. And then, pag konti lang, hindi naman malasa. So, dapat, i-ano mo lang, estimate. Ako naman, in-estimate ko lang. Kasi alam ko naman. So, yan. Pinagalo-halo ko na siya hanggang sa ma-absorb yung kanyang mga baharat. So, ayan.
Katapos niyan, pagkatapos nating pinaghalo-halo, ilalagay natin sa ref. Takpan muna natin, then ilagay natin sa ref para may magawa pa tayong iba. Pinaghalo-halo ko talaga ng mabuti para mahalo talaga yung chicken. Lahat ng chicken malagyan ng ng panlasa. Ayan. So, ayan na guys. Ayan na ang ating chicken. Ayan yung aking ginger powder. Lagyan ko rin ng ginger powder. And then yung ating onion powder. Yan. Onion powder yan. Para hindi na tayo magdikdik pa ng edi yung powder na lang ang ilalagay natin pag nag-marinate. So, ayan guys, tingnan nyo, di ba? Maganda tingnan. Hindi pa nga yan luto, maganda tingnan na. So, ayan, at tatakpan natin, nilalagay na sa ref. So, yan guys, tingnan nyo. Diba, maganda siya tingnan. And parang masarap nga. So, masarap nga yan. Pag natikman nyo yan, masarap yan. So, ayan na nga guys. Tapos na ako sa taas at ready na tayong magluto ng ating chicken. So, ayan. Inuna ko na yung butter. Siyempre, kasi meron tayong sinasabing butter chicken. Kaya, butter yung ating fry sa ating chicken. Kasi i-fry muna natin yung minarinate natin kanina. Ayan. Dapat talaga madami yung butter. Kasi paano naman masasabing butter chicken kung wala namang butter, di ba? So, ayan, ilalagay ko na yung chicken na ni-marinate ko. Ayan. So, guys, pag inspired ka talaga, masarap talaga magluto. Pag inspired ka, dapat kung magluluto ka yung inspired ka sa ginagawa mo. Kasi pag hindi ka inspired sa mga ginagawa mo, hindi yun masarap. Dapat lang na pagtuunan mong pansin yung niluluto mo. Iisipin mo talaga na sana magustuhan to nila, sana maubos ito. Ako ganyan ako pag nagluto ako. Iniisip ko talaga na sana magustuhan nila and sana maubos kasi sayang naman pag hindi maubos lalo na sa dito sa kanila. Pag hindi maubos ngayon yung ulam, kinabukasan hindi mo na talaga yun uulamin dahil gusto nila magluto ng panibago na naman. So, sayang. Nasasayangan talaga ako pag tinatapon yung ulam, yung pagkain. Kaya, yun, minsan sabi ko sa amo ko, ibibigay natin sa mga tao sa labas. So, yun, binibigay naman, sabi naman niya, okay. Kasi, sayang, di ba? At saka, ewan ko, basta sa akin, nasasayangan talaga ako kasi, oh my gosh. Ayan, tinanggal ko yung chicken. Ang nilagay ko naman dyan ay yung nuts. Ayan, fry ko yung nuts and then lagyan ko ng garlic. Nilagay ko yung garlic, guys. Tapos, so ayan, paghalo-haloin muna natin at para mag-brown-brown siya. And then, lagay ko na rin yung onion. So, ayan, onion at saka kamatis. Paghalo-haloin natin para naman maano yung lasa niya. Kasi alam nyo yung butter na pinaglulutuan ko ng chicken, itong chicken na ito, yun yung pinaglulutuan ko din sa kamatis, bawang, saka ano ba yun. So, ayan na nga guys, ayan at i-blend na natin. Ayan na yung ating na-fry na mga etc. etc. So, ayan, lalagyan ko ng cooking cream. Yan yung ating cooking cream. Lalagyan ko dyan. Lalagay ko dyan. Ayan.
And then, i-blend natin. Ayan, blend na natin yung ating kamatis. So, ayan na nga siya. And then, pagkatapos, naglagay na rin ako ng kawali. At nilagyan ko ng butter. Butter ulit. So, ayan, syempre, butter ulit kasi chicken butter. So, nilagay ko na rin yung chicken. Ayan na. Tapos, ilalagay natin yung ating na blender na mga sahog. Ayan, pinaghalo-halo ko muna. So, ilalagay na natin yung sauce na nagawa natin sa blender. Ayan. Oh, diba? Ganyan siya. At syempre, lalagyan natin yan ng tomato paste para maging makulay ng kaunti. Ayan na siya. O, diba? Masarap yan, guys. Kung matikman nyo, masarap yan. Kala nyo. O, gawin nyo to sa bahay nyo. Masasarapan itong mga anak nyo. O, ayan. Nilagyan ko na rin ng tomato paste. Ayan. Nilagyan ko ng tomato paste. At paghalo-haloin. Paghalo-haloin natin para hindi na siya white tingnan. Yan. So, yan na yung ating chicken butter. Tinatawag na chicken butter. Gustong-gusto ng mga bata. Masaya na naman mamaya sila pag uwi nila dahil nagluto ako nitong chicken butter. Ang i-partner nila nito isang Lebanon bread. Oh, ito na nilagyan ko ng asukal. Ayan, syempre lagyan natin ng asukal yan. Sugar, white sugar ang nilagay ko. Masarap sana kung brown sugar pero wala kami. So nilagyan ko ng chili powder ulit. Kasi mas gusto nila yung maanghang-anghang. So yan na siya. O diba na iba na yung kulay niya. Nilagyan natin ng tomato paste. So yan na nga siya. Tapos na. And then ihain ko na rin yan at ilalagay sa mesa para pagdating nila ready na yung pagkain nila galing sa school sila. Maya-maya ng konti ay darating na sila at i-prepare ko lang sa mesa. Siyempre nagluto rin ako ng white rice dahil ako kakain ako ng white rice. Sila naman ang ano nila nito is tinapay na yung Lebanon bread. Ayan. Sige, kumulo ka lang. So, yan lang guys. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe to my channel. Thank you so much.